Katogether! Welcome back to our channel! Okay. For today's video, Pwede mumusta sa ta. kasi kumusta mo Sila. Okay. Anyway, for today's video, we're going to unbox our order from Amazon. It's a condenser mic. Ayan, mag-unbox tayo guys. Let us check them. Okay, before anything else, i-sanitize natin. Ay. I-sanitize natin po. Sanitize naman siya pag ganyan. Ayan, okay siya. Ang spray mo. Ikaw ba sanitize ka? Ay, hindi. Yung baba. Yep. Eh, magkano po? Ito po yung dapat diba? BM800. Ito na po yung naman. Ay, hindi. Wait lang. Wow! Hala, with live sound card. Oh! Mag-singer na to, Besh. Ito po siya. Oh my gosh, I'm so excited to open. Asan ito na? So, ano siya? Ano sa'yo na na to? Kanisa. Ano yan? Sige. Live So, later na. excited ka. Singer to, Besh. Oo ba? Singer. Dito. Awa, so waya na to. Ikuan. Ikaw rin panuhay. Yawa ka po. Ano ka po? Ayun, Besh. This is strategy how to open. Besh, ayun mo, Besh. Ayun, Hurt ako. Di ba? Di ba napunta mo lagi? So, Yeah, 800 made in China. yung practice lang po yung may. Chicken hot dog yung taga-Amazon. Wow! Professional microphone. Hello? Ang ganda po ng cartoon. Ayan, basahin mo. It is an ideal system for professional performance. It delivers truly professional performance with outstanding stability and easy operation. Trying ba? Alive. Mga kabanyo singer. Naman, nindot og samot akong tingog, ani ba? Oo, eh. Ikaw mag-open. Ipakita sa ilaha. Ipakabang. Okay, let's open. Tin-tarin. Tin-tarin. Oh. Together, Besh. Together. Naplay mo isa. Ay, atay. Baliktad, besh! Wait lang, hindi. Hindi, Ano naman siya dapat? Ay, ganun. Akala ko, hindi man. Wow. Oh, no. Saan man, basahon na ito na? Ito po yung certificate niya. Certificate. Warranty pa na. It's manual. Yan, manual. Kung paano gamitin. OMG. Ito yung ano. Yun nga. Yung filter. Ay, ito yung ano nyo, sound card. This one is for the boom system that down I see what the phone. Wow! Tapos tingnan daw na ako, be. Dito sa aking lagay, akong Besh, wala pa rin hituway, ang akong kaba. Oh, nindot man di ay. Tapos, inuon niya siya ang filter niya. Magandang filter. Okay. Yeah. What is this? Ulay na. Yeah. Ay, mao din ni siya ang mic. Microphone. Ito siya. And ano, Hello, ito yung hello. foam Hello. for this. Ay, pag binalo mo yung bisita. Muna siyang pang Pwede cover. man siya dilibutangan na, di ba? Muna siyang pang cover. Siya, connector, adapter, or Kanina kay. something.
Yes, I think so. Adapter na siya. Asang mo rin eh? Uy. So magpa-bright ano sa pag ano. Dali naman. Pari cord siya at siya. So let us check later kung sa gamit ano. Okay. Saan na? Microphone kaya po Sa mic. nagamay. Diri na Dari na siya. siya oh. dari isa. Ano. Dari mo siya itaon. So cord. What else? Then try. Just open it. Muna ibutang din eh. Pag once makuha na ang microphone, ibutang naman siya dito. Kani. Kani. Ang siyang Ah? use niya. Oo ba na? Karang dito. Lansang. Sige, lansang. Ay, sabi ito. Kami. Alam guys, actually, napalit-palit ang word ng kabalong sa akong paggamit. Windmill man eh. Sabi niya. Basta nakita. With ano. Basta, i-check na to later kung sa iyang usage. Siya kayo black ko. Ito na ba? Hindi ako nakakita yung nakabutang. Open to. Yeah, ganun. I think one adjuster or basta matalaang Dira man eh siya sa mic. Kato. That's it. Kana. I don't know what is this for, but we'll check later kung unsang usage. Sabi pitik ko kalit. Tapos yung pitik ko kalit. Ay, madlock ko. Stand yata na siya. Sana. Anak naman siya. Sumupitik ha? Seryoso? Ano siya guys? I don't know. So next. Live Live sound card. sound card. Wala ka cute. Uy. Oh, siya na buti pa to. Ito maliit lang. May sound card. Ayan, may manual. So, at least, kahit pa paano, malalaman mo kung paano gamitin. Ayan. Uy. But, the microphone condenser, ayan, medyo, hindi ko alam kung paano Wala sa ko cute ka na siya. see. Live sound card. Ayan. Open I will na. take this off. There you go. It's so Mini. cool. It's cute. Mara siya Oo, muna siya amplifier niya. Muna siyang live sound card. So, Siya effects. with this sound card, ano, may mga effects siya like electric, voice change, mute, sing, microphone, dodge, cheer, awkward, gun, contempt, opening, kiss, laughter, applause, attention, kiss, songs, and song 1, song 2. Ayan siya guys, as in, ang cute nyo. Excited na ako gamitin to, but sa live card sound, this one, and then may tatlo ka cable. So, pag-aaralan natin kung ano ang mga usage nito. And for those who knows about the usage, please comment down below. So, that's it for today. Ito na po yung final setup. Ayan na po siya. So, papakita namin yung paano mag-setup sa next video. So, don't forget to subscribe, like, share, comment down below. See you sa next video. Thank you for watching.